Yo! Hi guys! Welcome back sa panibagong video yon. So, today's video guys, magpapalit tayo ng disc, yan. So, ito yung JRP disc, yan. Tapos, brake rod cable kasi bumigay yung brake rod cable natin. Ito, nakuha ko plus 3. Yan, upper speed. So, kasama ko naman ngayon yung vapor na tropa ko. Yan, bantayan ng vape shop. Si Jamil Binduan. Hi! Hi! Yan. Madali lang naman natin ito ikakabit guys. Ito, tatanggalin lang natin yung axle, yung buong rim set sa harapan yan. Tapos, 4 na disc bolt lang yan. So, ito yung JRP disc guys, yan. Ito. 220mm wave disc bowl type, yan. May kasama siyang sticker na napakalaki. Yan. Ito yung ano naman, yung plus 3 na brake rod cable. Meron siyang parang extension dito. Yan. So, kabit na natin. Hindi ko pa pala napalitan ng ano to CNC axle yan. So, ito 17mm dito sa kabila. Yan. Tapos 14mm naman sa kabila. Yan. Tapos tukalan natin dun sa ilalim. Yes. Saan ka? Dito? Sige pa. Huwag mo sa tambutso doon sa gitna ng makina. Hit lang. Taas mo. Ganito. Taas mo pa. Mataas masyado yan. Dublain mo na lang. Tatama sa kaha. Dublain mo na nga lang. Huwag na pala. Huwag na. So, alisin natin yung axle. Makikita. Good. Oh my god. Hindi yata siya fit pa. Yun. So, tanggalan natin. So, baklasin natin tong alin. 4. Walang grasa. May grasa ka dyan? Yung kabila. Ayan, may shield pa naman. May grasa pa yan. So, yun, kung napapasin nyo guys, wala ng grasa yung yung bearing ko. Baka masira na siya. Yan. So, lagyan muna natin grasa. So, yun, kabit na natin tong JRP disc. Yan, punasan muna natin kasi medyo may langis siya dito. Para hindi mangalawang yun sa pag naka-stack. May langis pa siya. So dapat dahan-dahan. Mga makisgas. Joke lang. Yun, saktong-sakto So kapit na natin yung bolts. Pag-iigpitan natin siya guys, pa-cross yung pattern. Ayan.
Para lapat na lapat. Ang boss. Umikot. Yan. Sana may silver. JR pa rin yan. Yep. So, yun guys. Nakabit na natin. Balik na natin. Yung kuwan ko ngayon. Open mic ko pang wave. Ay, hindi sila para sa wave S. Ay, pang wave 1.5. Wave I. Magkaibang wave I ng hub sa wave S. Kailangan ko na ayusin yung spacer ko. Masarap pa. Masarap yung preno, JRP kasi. Masarap yung preno kasi JRP. This no. Ay sa Brembo. So pag nagtatanggal kayo ng rim set guys, kunwari binuka nyo yung caliper, i-pump nyo lang muna yung yung brake master sa taas. Yan. Kasi para bumalik yung fluid. Yan. Parang wala akong preno. Yan. So subukan natin kung pe-preno. So, okay na siya. So, yun guys, nakabit na natin yung JRP disc. Yan. Medyo nagkaroon siya ng konting kagandahan. Konti lang naman. Yan. At least napalitan na natin yung China parts dito sa Raider. Yan. So, kabit natin yung brake rod cable. Yan. Sunod natin. So, ito yung nabili nating rod cable guys. Yan. Blue yung binigay. Yan, which is sakto lang naman doon sa fairings. Yan. Upper speed yung brand. Nakuha ko siya ng 650. Yan. So, buksan natin. Dali Sana all. Yan. Tapos meron pa siyang kasama. Ito yata yung extension sa plus 3. Sa tingin ko lang. Malay mo. Ako, ang tatay mo. Hindi ko pa rin alam to gamitin eh. Ba't nga eh? Asan to? So ito yung yung nasa brake rod ko dati. Yung ganito. Yan, dudugtong na lang natin siya dito. Ganito kalalabasan. Meron akong dito bolt, yan. Wala siyang dulo. Kakabit natin dito, yan. Yan. Tapos para pogi, lagyan din natin ng nut. Yan. Yan. Tapos ito naman kabit natin dito. Super mega plus 4 na to Huwag mo akong bibiguin. Hindi tunog JP Warrior. Hindi naman tunog JP Warrior. So yan. Pagkakabit natin dyan, ito naman dudugtong natin doon sa dulo. Yan, super mega plus 6 na yan. Masyado kasing mahaba talaga yung swing arm ng Raider, mga Papi Brothers. Yan. Kaya tayo na lang gagawa ng paraan. Tago na lang natin siya dito kasi mahaba naman na yan.
So, yan. Tapos na. Na-solve na natin. Let's go, kabit na natin. Lusot natin ito. Kinam. Ito natin mabuti. Siya. So ayan guys, saktong-sakto na siya. Walang kaduda-duda. Masyado talagang mahaba. Pasensya ko. Pero ba't kulang pa rin? Ayan. So yan. Medyo tight. Yun o. Sakto. Sakto na siya. Let's go. Yan. So, subukan natin. All goods na mga Papi Brothers. Yan. So, yun guys. Nakabit na natin yan. Side lang konti kasi pangit to. Naputol yung alloy bracket ko dito eh. Yan, dito lang siyang sumaside sa bolts. Wala naman siyang issue. So itong bolts lang mahaba. Yan. Pero dapat putulan to eh. Yan. So mukhang magandang kalalabasan ng brake natin. Yan. So pagkatapos niyan, sigipan na lang natin itong mga to. Yan. So yun mga paps, at nalagari na ni Boss Jamil yung bolt. Yan, hindi na siya tumatama. Yan. Okay na siya. Yan. So ito rin yung kinalabasan sa harapan. Medyo bumigat ng konti. Tignan. Yan. Mas maganda yung mga butas niya, yung design ng disc. Ang next video natin guys, nag-order kasi ako ng bolts, mga CNC. Yan. Kagaya ng axle, harap likod. Tapos yung ibang mga hindi pa nasi-CNC yan. Baka yun lang ang next vlog natin mga papi. Yung sa crankcase kasi wala pa kami mahanap na paint remover dito. Walang stock dito sa amin sa Manawag yan. So, salamat sa panonood guys. Dito na rin natin tatapusin tong video guys. Please like and share. Yan, subscribe. Peace! Trying to stay cozy with you.